Magandang araw po, at sa video ito po ay ikakabit natin yung ating TP-Link EAP110 as access point po sa ating Piso Wifi Vendo po. Ayan po. So bago po yan ay intro muna tayo guys. Ayan. So yan po yung aking TP-Link EAP110 at ang kanyang UTP cable na Cat6E, tapos yung kanyang PoE adapter. Ayan po. Tapos bumili na rin po ako nito, socket adapter. Ayan. Tapos yun po yung tubo po na pagkakabitan po natin. Ayan po. Saka ito pong tire wire. Ayan po, pang banting po sa tawag nila sa pang hold po sa tubo. Ayan po. So samahan nyo ko guys, tara. Ayan po yung kanyang banting. Ayan po.
So dito ngayon tayo guys sa bubong guys. Ayan po yung TP-Link EAP110. So ito po yung banting niya guys. Ito na po yung Piso Wifi Vendo. Ayan po. Tapos yun po yung TP-Link EAP110 natin, yung pang outdoor po. Ayan po, so naikabit na namin. So next po ay kakabit natin yung kanyang PoE adapter doon mismo sa Vendo. At ayun na nga guys, ay natapos na nating ikabit itong ating tawag dito, i-cable clip, itong ating UTP cable. Ayan siya guys. So ayun yung galing sa Vendo. Ito po yung ating UTP cable papunta naman po dito sa ating PLDT po. Ayan po. So ilalagay po natin siya sa LAN 1. Yan, dito po siya. So lagay na po natin. Yan, lagay po natin siya dito. Yun po. Tapos check po natin dun sa dulo po, dun po sa Vendo po. So tara. So dun po siya. Tapos papunta po dito. And papunta po dun sa labas. So tara sa labas. So ito po yung ating Vendo at ito po yung dulo niya. Ayan. So nakakonect po ito sa ating Vendo doon po sa mismong orange Pi 1 po natin. So ito naman pong isa, itong maliit po na UTP cable na galing sa ating Vendo ay ikakabit po natin ito dito sa ating
sa PoE adapter po ng ating TP-Link EAP110. Ayan po. So yung label po niyan is LAN. Ayan po. LAN po. And ikakabit po natin yung isa. Ito po. Yung maliit na UTP cable. Yung dulo po nun is ano po, nakakabit po sa USB to LAN. Ayan po. Yung gigabit switch po. Ayan po siya. So kabit ulit natin siya, guys. Kakabit na lang natin yung kanyang saksakan, yung dalawa pong saksakan. Yung saksakan po ni Vendo saka yung saksakan po ni TP-Link EAP110. Ito po guys yung kanyang saksakan. Ayan po. So papunta po dun yung puti pong wire po. So palabas po dun. Ayan po yung wire. Saka yun po yung ating Vendo. So sasaksak lang po natin and magkaka-power na po yung ating Vendo. Saka yung ating TP-Link EAP110 po. So tara po at isaksak na po natin. Ito po yung saksakan ni TP-Link EAP110. Ito naman po yung saksakan ni Piso Wifi Vendo. At ayun na nga siya guys, naisaksak na po natin yung kanyang saksakan po. Yung saksakan po ni Vendo saka saksakan po ng ating access point na si TP-Link EAP110 po. Yan po yung kanyang connection. And umiilaw na po ang ating Vendo po. So ayun, at pwede na po siyang hulugan ng barya. So hanggang dito na lamang guys yung aking video. Maraming salamat and peace out.